Happy Lord's Day po, mga kapatid. Ayan. Tunay po na araw na ito ay araw ng Panginoon. At kapatamang na ibigay natin sa Kanya. Sabi nga doon sa ating binasa kanina, sabi po, Men's Morning Devotion sa Psalms 122, verse 1, kung sabi doon, ako'y natuwa nang kanilang sabihin sa akin, tayo na sa bahay ng Panginoon. Ayun po mga kapatid, natuwa ba kayo nang may mag-invite sa inyo na taka na, isa tayo, kasamba na tayo? Natuwa ba kayo mga kapatid o baka na-miss kayo? Kasi malamig ang panahon sa pamatulog. Pero tingnan natin, sana may kalis tayo doon sa sinabi ng salmista na sila ay natuwa dahil sila ay pupunta sa bahay ng Panginoon upang sumamba. Sa ating mga pag-aaral ngayon, tayo po yung balikan natin ang ilang mga chapter ng ating 689 sapagkat ito'y maraga para sa ating mga kapatid. Sapagkat ito ang foundation ng ating pananampalataya. Ito ang laman ng ating pananampalataya. Upang sa ating pamumuhay sa mundong ito, ay hindi tayo basta-basta nagagapi ng mundo. Kundi meron tayong paninindigan sa kanyang mga salita. At tayo po ay sa chapter 22. Ano ba ang chapter 22? Mga kapatid, ang banal na pagsamba at araw ng Panginoon. So ito ang ating pag-aaralan. At medyo maraming mahaba ang paragraph, pero hindi po natin pag-aaralan ang lahat na ngayon. Kundi kukunin lang natin ang ilang mga talata na siya ang ating pag-uunan ng ating aplikasyon na kung saan ito ay mahalaga para sa ating bilang mga mananampalataya. Upang sa ganon ay hindi tayo basta-basta nawawala sa ating mga pagsamba, maitanim sa puso natin, sa ating pananampalataya, ang kahalagahan ng araw ng pagsamba. Ay po iya manalangin. Panginoong Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa araw nito sapagkat iyo kami inako sa lugar na ito upang muling mag-aral ng iyo pong mga salita. Hiling namin na iyo kami isamahan. Hindi pong ipaunawa sa amin ang nakakahalan ito na siyang naman ng kami pong pananampalataya. Kapag hindi kami basta-basta, nalala ng anumang mga maling turo sa labas, maling po sa amin pong mga kasalanan na siyang naiging dahilan kung saan, minsan, ay hindi kami nakarating sa araw ng pagsamba. Tawa, hindi kami sa bahay at oras na ito sa inyong pangalan ko namin ng inyong mga salita. Ito po kami nasamo sa araw ng Jesus. Amen. Alam natin na every prayer meeting ay ating ipinapanalangin ang ating panambahan. Ating ipinapanalangin ang mga tumatayo sa likod ng pulpito. Pero tingin tayo mga kapatid. Kung wala tayo sa prayer meeting, ay may mga kapatid tayo na nangaraming para sa atin upang mayhanda natin ang puso natin na sumamba sa ating Diyos. Gano'n ba kahalaga ang pagsamba mga kapatid at bakit gano'n lamang ang pagsapo ng iglesia na sana tayo makarating? Pwede ba akong sumamba sa Diyos sa aking kagustuhan? Tingnan natin ang isang paragraph sa 689. Kung dalawang din nyo ay narin yung tingnan sa chapter 22, paragraph 1, sa may bandang gita, ang sabi nito sa paragraph 1, ang tanging katanggap-tanggap na paraan ng pagsamba sa Panginoon ng Diyos ay itinakda mismo niyan ayon sa kanyang sariling kalooban. Hindi siya maaaring sambahin ayon sa mga palagay at paraan ng tao. Ni sa mga nagbubuhat na mungkay sa palas. Hindi siya maaaring sambahin sa pamamagitan ng mga nakikitang simbolo, tulad ng mga larawan, imahen, krus, at iba pang anyo ng pagsamba na hindi iniuutos sa banal na kasulatan. So dito po ang malinaw, itinahayag ng 89, kung saan meron po pinipreskribe na naituntuli ng Diyos paano siya sambahin. Alam natin na lahat ng mga tao, believers o unbelievers, ay merong kamalayan patungkol sa Diyos. At ang kamalayan nito, ito ang nagtuturo sa kanya, nagtutulak sa kanya na sumamba sa ating Diyos.
meron siyang sa kanyang loob, sa kanyang puso, sa kanyang konsensya, kailangan niya sumumba sa ating Diyos. Bakit? Psalms 19, nakita mo natin ang sinabi ng salita ng Diyos na hayag ng kapangyarihan ang kalulatin ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang sakadilika. At maging tayo, at lahat ng tao, sa kanyang konsensya ay nagpapatunay na mayroong Diyos. Kaya hindi niya pwedeng sabihin na walang Diyos. At dahil dito, nandahil sa kasalanan, na iba ang object ng worship. Kaya ito natin sa Romans, chapter 1, chapter 2, na kung saan na imbis na ang creator ang sinasamba, ang creation na ang sinasamba ng mga tao. Nandahil sa kasalanan. Pero maliwanag na sinasabi ng salita ng Diyos. Exodus sa 10 commandments na walang ibang Diyos na liban sa kanya. At meron siya itinatang araw na kung saan ang mga tao ay dapat sumamba. Napakaraming mga relihiyon ngayon ang kumakalap at yung ibang turo pagdating sa pagsamba. Pagdating sa atin bilang mga tao ng Diyos, pagdating sa Reform Circle, ay meron tayong tinatawag na katanggap-tanggap na pagsamba sa ating Diyos. At ito ang tinatawag na regulative principle of worship. So ang regulative principle ay hindi pa natin pag-aaralan ng itong regulative principle sapagkat medyo mahaba po ito. Pero ang ating titingnan lang ay ang araw ng pagsamba ng Panginoon. Paano siya sasambahin? So malinaw ang principle pagdating sa regulative principle of worship, ang pagsamba sa Diyos ay kung ano ang kanyang malinaw na sinasabi sa Biblia. So yun po ang principle natin. Kung anong malinaw na sinasabi sa Biblia, yun po ang dapat natin gawin. Yun po ang katanggap-tanggap na pagsamba sa Diyos. At kung ano mang bagay na hindi niya iniutos, ay huwag po natin gawin pagdating sa pagsamba. So yun po ang tinatawag na regulative principle pagdating sa pagsamba sa ating Panginoon. So may mga ilang mga patunay na mga talata na kung saan ang pagsamba ng Israel ay katanggap-tanggap sa Diyos. Tingnan natin sa negative aspect. Sa Deuteronomy chapter 12, kung saan ang Diyos sa pamamagitan ni Moises isasalita sa buong Israel paano sila sumamba sa ating Diyos. Sapagkat sasakupin nila ang Kanaan. At doon, ang mga bansang ito ay may kanya-kanyang paraan paano sumamba sa ating Diyos. Kaya ang sabi ng Panginoon, sa Mount ni Moises sa Deuteronomy chapter 12, isa po natin sa verse 29. Kapag natanggal na ng Panginoon mong Diyos sa harapan mo ang mga bansa na iyong papasukin upang samsaman at nasamsam mo na sila at nakapatirahan sa kanilang lupain, verse 30, mag-ingat ka upang huwag kang mabitag na sumunod sa kanila pagkatapos na sila'y pupuksa sa harapan mo. Huwag kang mag-usisa ng tungkol sa kanilang mga Diyos na magsabing, paanong naglingkod ang mga bansang ito sa kanilang mga Diyos? Ngayon din ang kanilingkod. Huwag mong gagawin ang gayon sa Panginoon mong Diyos, sapagkat bawat karmadubal sa Panginoon na kanyang pinapukuotan ay kanilang ginagawa sa kanilang mga Diyos, sapagkat pati na kanilang mga anak na lalaki at babae ay kanilang sinusunog sa apoy para sa kanilang mga Diyos. Anumang bagay na pinag-utos ko sa iyo ay siya mong gagawin. Huwag mong darantagan ni papawasan. Ang Panginoon po, ang Diyos po ay nagbigay ng babala sa Israel. Kapag kayo ay pumasok sa bansa, sa Kanaan, ay huwag niyong tatanungin paano sila sumamba. Sapagkat lahat ng kanilang mga ginagawa ay karmadubal sa Panginoon. Sapagkat sa kanilang pagsamba ay kanilang pinapatay ang kanilang mga anak, babae sa lalaki, inahandog sa kanilang Diyos. Kaya sabi ng Diyos, huwag niyong gagawin yun. Ang sabi sa verse 2, ano bang bagay na inutos ko sa iyo ay siya mong gagawin. So ano lang ang inutos ng Panginoon? Ayun lang dapat ang gagawin pagdating sa pagsamba. Huwag niyong tanungin paano sila sumamba sa kanilang Diyos. Kundi yun lamang na inutos ng Diyos. Ito ang katanggap-tanggap ng pagsamba, mga kapatid.
So kung ano lang ang utos ng Panginoon na dapat natin gawin sa pagsamba, ayun lang dapat natin gawin. At kung hindi rin utos, ay huwag natin gawin. Sa New Testament, kailan po natin ang John 4:23 hanggang 24. John 4:23-24, sabi rin sa 23, subalit dumarating ang oras at naylala na sambahin ang mga tunay na sumasamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan. Sapagat hinahanap ng Ama ang gayong mga sumasamba sa Kanya, ang Diyos sa Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay kailangang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Sa ating panahon, ang katagap-tagap na pagsamba sa Diyos ay sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan. Sapagat kung ating tingnan ang background, ang context, ay nakausap ng Panginoong Jesus ang Samaritan ng woman. At ang sabi ng Samaritano, Samaritano ng babae, na sila ay sumasamba sa isang mundo. Kapag itong panahon ni Rehoboam o Jeroboam, nung nag-split ang Israel, so, kung ating tingnan ang context, ang Israel, sila ay sumasamba sa Jerusalem. Yung kanilang center of worship. Pero, nung sila ay ma-split sa panahon ni Solomon, after ni Solomon, kay Rehoboam, at nag-split sila 10 tribes at saka 2 tribes of Israel, ang Jerusalem ay nanatiling center nila sa alang worship. Pero itong si Jeroboam, na leader ng Israel, ng Northern Kingdom, ayaw niya ng mga tao pumunta sa Israel, doon sa Jerusalem, kung bakit sumamba. Kaya ginawa niya, nag-assign siya ng isang bundok na lahat ay doon dapat sumamba. At yun ang kanilang lamana, kapito ng Samaritan ng babae nito. Sa bundok nito sumasamba. Pero sabi ng Panginoon Jesus, nung si Jesus ay dumating, hindi na sa bundok, hindi na sa lugar. Kundi ang sabi ni Jesus, sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan. Pag sinabing katotohanan, mula sa kanyang mga salita. Ano ang sinasabi ng kanyang mga salita? Hindi na doon sa ating outward appearance ang worship natin. Kundi sa pamamagitan ng Espiritu, puso ng mga kapatid sa ating panahon ngayon. Kaya nga sa ating pagsamba, ay hindi natin dinadala ang ating mga sarili lamang physical, maging yung ating puso. Kapagat ang Panginoon ay nakatingin sa ating puso. Kaya nga, sa ating panalangin, every Wednesday, ating pinapanalangin ang preparation ng ating puso. Gawin natin ang paganda ng ating puso. Sapagat, maaaring nga pagdating ng Sunday ay physically present tayo, pero yung puso, na, puso natin ay ready na sumamba sa ating Diyos. Inamara naman kami ang puso natin. Nawa ating naunawaan na hindi lang tayo magkita sa ating pagpunta sa iglesia upang sumamba, kundi dala natin ang ating puso. Dala natin ang ating buong pagkatao na tinubos ng ating Panginoon. Ito ang matatanggap na pagsamba sa ating Diyos. May mga ilan na kung saan na sila ay sumamba sa ating Diyos. Pero sila ay pinarosahan ng ating Panginoon. Bagamat yung kanilang pagsamba, yung kanilang paghandog sa Panginoon ay buong puso nilang ginawa. Kaya lang, hindi naman yun ang iniubos sa Panginoon. Ilang mga halimbawa, tingnan po natin na nareject ng Panginoon ang kanilang ginawa, ang Leviticus chapter 10, verse 1. Kung ating malala, si Nadab at Abihu. Leviticus chapter 10, verse 1. Noon, si Nadab at Abihu, ng mga anak ni Aaron, ay kumuha ng kanyang subat at pinagyan ng apoy ang mga ito. At pinatunga ng insenso. Sila'y naghandog sa kapal ng Panginoon ng ibang apoy na hindi niya iniutos sa kanya. So, ito natin. Una silang naghandog sila sa Panginoon, sinupok naman ng Diyos ang kanilang ihandog. Dahil ito si, sa context ng worship, ito si Nadab at Abihu, dahil nakita nila na tinupok ng Diyos ang kanilang handog. Itong dalawang to ay gumawa rin ng paghahandog na hindi iniutos sa Panginoon. Sa pagkatapos sa Panginoon, siya ang tupok doon sa handog. Pero ang kanilang ginawa,
Kumuha sa karibang apoy, kainin sa Panginoon at pinigay doon ang nagkandong, si Lord. Kaya naggalit ang Panginoon sa kanila at sila ay pinatay. So, ano ang bagay na hindi utos ng Panginoon sa ating pagsamba at hindi mo natin na ginagawa? Isa pang example, ang Isaiah. Sa Isaiah chapter 1, ating titignan mula verse 11. Na kung saan ang Panginoon sa kawalan ng Isaiah ay nagbigay ang nababala sa Israel dahil sabi ng Panginoon, bagamat napakarami nilang handog, pagana sila sa handog, pero hindi halad ng Panginoon ng mga outward, panlabas na handog nito. Kapagkat, bagamat sila ay naghahatog sa Panginoon, pero yung kanilang puso ay patuloy na gumagawa ng kasamaan. Patuloy silang lumalabag sa ating Diyos. Hindi pa rin makakatapag ka sa ating Diyos. Sige po natin, basahin po natin ang Isaiah chapter 1, verse 11. Ano sa akin ang dami ng iyong mga handog? Sabi ng Panginoon, puno na ako ng mga lalaking tupa na handog na sinusunog at ng taba ng mga pinatabang baka at ako'y hindi nalugod sa dugo ng mga tulo, mga kordero at ng mga kambing na lalaki. Nang kayo'y dumating upang tignan ang aking mukha, sino mo hindi nito mula sa inyong kamay? Kayo pinirapan ang aking mga bulwagan. Huwag na kayong magdala ng mga walang sabunang alay. Ang insenso ay karamaldubal sa akin. Ang bagong buwan, ang sabat, at ang pagtawag ng mga pulungan. Hindi ko na matigis ang kasamaan, ang madal, ang pagtutulong. Ang aking kaluluwa ay namumuhi sa inyong mga bagong buwan at sa inyong mga takdang kapistahan. Ang mga iyan ay pasanin para sa akin. Ako'y pagod na sa kapasan. Kapag inyong iniunat ang inyong mga kamay, i-cubli ko ang aking mga mata sa inyo. Kahit na marami ang inyong mga panalangin, hindi ako makikinig. Ang inyong mga kamay ay puro ng dugo. Maghugas kayo ng inyong sarili. Mabilis kayo. Alisin ninyo ang kasamaan ng inyong mga gawa sa aking paningin. Tumigil kayo sa paggawa ng kasamaan. Matuto kayong gumawa ng mabuti. Inyong hanapin ang katarungan. Inyong ituwid ang paningin. Inyong ipagtanggol ang mga ulila, ipaglaban ninyo ang babaeng espado. So, ang Israel, bagamat puno sila ng mga handog sa Panginoon, pero hindi na naman ng Diyos sa kanila, sapagkat patuloy silang gumagawas ng kasamaan, ng kasalanan. Hindi sila gumagawa ang matulid ng katarungan. Sabi ng Panginoon, hindi nyo ako makukuha sa inyong mga handog. Sa inyong mga sumukod. So, ngayon din, sa ating pagsamba sa ating Diyos, maaaring meron tayong mga handog sa Panginoon, ay adala natin ang ating puso sa ating Panginoon, pero hindi ating kayang sumulan ng Diyos. At ating mga mabubuting gawas, ang nais ng Diyos, tayo ay mamuhay ang may kapwiran. Nais ng Diyos na tayo ay suma sa Kanya na may malinis ng puso. Namumuhay sa katotohanan at hindi sa kasinungalingan. Kaya minsan ay hindi ka nakapanggap ang ating pagsamba sa ating Diyos dahil nga doon sa mga bagay na yun. So ilan naman ito sa mga halimbawa na kung saan hindi kinatanggap ng Diyos ang mga pagsamba. Ang point po natin mga kapatid, dahil ang Diyos ang object at center ng ating pagsamba, siya dapat ang magbibigay sa atin kung paano siya papagbahin. Paano din gawin ang pagsamba? Siya dapat ang masusunod. Hindi kung ano ang gusto natin. Yun po ang regulative principle of worship. Ang ikalawa naman ay makita po natin ano ba ang mga bahagi ng pagsamba. So makita po natin ano ba ang component o bahagi ng pagsamba. Diyan po sa paragraph 5 ng ating mga 669, sabi dyan, ang mga bahagi ay ang pagbabasa ng banal na kasulatan, ang pangaral at pakikinig ng salita ng Diyos, ang pagtuturo at pagpapalalahanan sa isa sa pamamagitan ng salmo, himno at mga banal na awitin
Nang maawit ng taos pusong pagpapasalamat sa Panginoon. Ang pagbabautismo at pagdaraos ng banal na hapunan. Dapat itong ganapin na may pagsunod sa Kanya, na may pagunawa, pananampalataya, paggalang, at pagkatapo sa Diyos. So ito po ang mga bahagi. Mga bahagi ng ating mga pagsamba, ng pagbabasa, ng nalakasulatan, ng scripture reading, ng preaching and hearing of the word, ng pag-awit, ng mga gigno at salmo, ng awitin, ng bautismo at pananahapunan. Ang bautismo ay ginagawa po natin kapag meron tayong mga kapatid kung saan na sila ay nagkulit na kanilang buhay sa ating Panginoon. At ang pananahapunan ay every first Sunday of the month. Pero itong scripture reading, preaching of the word, ito ay ating ginagawa at singing. Ito ang mga bahagi ng ating pagsamba. At ang pinakasentro na aktibidad sa pagsamba ay ang pangaral ng salita ng Diyos. Nung tayo mga Pentecostal pa, nung tayo ay may mga drumset pa tayo, ang pinakasentro ng pagsamba natin dati ay yung pagkanta, praise and worship na tinatawag. Kasi kailangan dun sa praise and worship, ma-acquit na ang damdamin mo. Mag-bless ka na doon sa praise and worship pa lang. Dahil pag hindi, wala kang nandama doon. Hindi ka na-bless doon sa praise and worship hanggang sa pangaral, grind ang pagsamba mo. Yun ang karamihan sa panalatang ngayon. Kapag siya, ang kanilang sentro na pagsamba ay yung praise and worship. Dahil pagsamba nga eh. Kasi pagsamba, ano yung ibigay ko sa Panginoon? Kaya kailangan kumanta ako ng malakas, kailangan sumayaw ako, kailangan madama ko. Kaya kapag hindi ko nadama, hindi ako pinagpala. Naiging bababaw ang ating pagsamba dahil nga, nakatingin tayo, nakabatay tayo sa emosyon, sa damdamin. Pero ano ba nakakapanggap ng pagsamba sa Diyos? Espiritu at katotohanan. Sa espiritu, sa puso natin, hindi sa panlabas na circumstansya at sa katotohanan. Ano ang sinabi ng kanyang salita? Yun dapat ang mag-regulate ng ating pagsamba at sinabi ng pananaw ng salita ng Diyos ang mga bahagi nito. Sa 1 Timothy chapter 4 verse 13, ang sabi ni Pablo kay Timoteo. Verse 12, context. Sabi niya, 4:13, huwag mong hayaang hamakin ng sinuman ang iyong kapakanan. Kundi ikaw ay maging halimbawa ng mga mananampalataya sa pananalita, pag-uugali, pag-ibig, mananampalataya at sa kalinisan. Verse 13, hanggang sa dumating ako, tiyak pansin mo ang hayagang pagbabasa ng kasulatan, ang pangaral at ang pagtutunan. Hinagit po rito ang hayagang pagbabasa ng kasulatan, pangangaras at pagtutunan. Ito yung bahagi ng ating pagsamba, mga kapatid, ang pagbabasa ng kasulatan. Kaya nga, every Sunday, meron tayong tinatawag na scripture reading, meron tayong pagbabasa ng salita ng Diyos. Meron tayong pangaral, meron tayong pagtuturo. Kapag ito ang sentro ng pagtuturo, ang pangaral, ito ang pinakasentro ng ating pagsamba. Hindi yung praise and worship. Sapagkat, ang mga bagay na ito, ang pagkanta, ang scripture reading, ito yung paghahanda lamang sa kulay na sentro ng pangaral. Ito'y suporta at pagpapatibay sa salita ng Diyos. Hindi lang ang pagbabasa ng salita ng Diyos, maging yung ating pag-awit. Psalms 5:19. Ephesians 5:19. Sabi niya sa Ephesians 5:19, kayo magsalita sa isa't isa sa mga awit at mga himno at mga awitin espiritual na sa inyong mga puso ay nag-aawitan at gumagawa ng hibig ng Panginoon.
sa mga himno, ang ating espiritual, ito'y bahagi rin ng ating pagsamba. Hindi tayo basa-basa umaawit ng himno dahil tradisyon ito'y naawit. Sabi na sa Tanang Diyos, umaawit tayo ng mga himno at mga awiting espiritual. So pag sinabing awiting espiritual, ito'y mga awiting ako saan, mula sa karanasan na mga taong nakaranas ng biyaya ng Diyos. At sila ay nakagawa, nakapag-compose ng awitin tulad po ng Amazing Grace. Nakaranas siya ng biyaya ng Diyos. Kaya nagawa niya, sabi niya, Amazing Grace. Kaya ito yung mga awitin spiritual na kung saan, kung ating titingnan, kung ating mungunawain ang mga lyrics, ito ay magbibigay din sa atin ng kalakasan ilang mga pananampalataya. Kung ating mungunawain ang lyrics ng Amazing Grace, at i-compare natin kung sino tayo, dati rin tayo. Grabe rin ang ating kasalanan. Lost din tayo. Pero dahil sa biyay ng Diyos, natagpuan tayo. Hindi sa pamamagitan ng pag-isipan natin. Based on God, kaya tayo natagpuan. Kaya ngayon, tayo ay naayos sa buhay natin. Diba napaka-amazing ng biyay ng Diyos. So, yung ating pag-awit, hindi na tayo kumakanta. Kung yung ating inuunawa, yung laman ng ating inaawit. Great is thy faithfulness. Sino tayo sa maawit? Great is thy faithfulness. So, walang laban. Kung ating unawain ang great is thy faithfulness, sino ba tayo? Nang bakit tayo matagpuan ng Panginoon? Ano yung buhay natin? Pero dahil sa katapatan ng Panginoon, in-reserve na tayo. Dami na nating naranasan. So kung ating mag-mindful lang tayo doon sa lyrics na ating inaawit, yung ating pag-awit ay hindi lang tayo basta sa lumalabas yung lingga rin, kundi may puso ang ating pag-awit. Ito yung bahagi ng ating pagsamba. Colossians chapter 3, verse 16. Sabi niya, manilahan awang sagana sa inyong salita, sa inyo ang salita ni Kristo ayon sa lahat ng karunungan. Magturo at magpalalahan kayo sa isa't isa sa pamamagitan ng mga salmo at ang mga hindo at mga awiting espiritual na umaawit o may pasalamat sa Diyos sa inyong mga puso. So yung ating pag-awit ay meron tayong pagkilala sa Diyos. Meron tayong pagpapasalamat sa Diyos. Kaya yung ating pag-awit ay meron tayong nakatingin doon sa ganda ng himig ng ating inaawit, kundi doon sa lyrics. Ano ba ang sinasabi ng awit? Ngayon. Kung tayo Pentecostal, kailangan maganda yung lyrics kasi para damdamin natin ay ma-uplift. Pero pagdating sa awitin spiritual, salmo, hymno, hindi ko tayo nakatingin sa healing ng doon mismo. Ano ba ang sinasabi? Ano ba ang laman ng message ng sa ngayon? Yun tayo mag-focus mga kapatid. Upang sa pagkatanarin, sa pag-awit natin, meron tayong puso na umaawin sa amin niya, Panginoon. So makita po natin ang sentro sa aktividad ng pagsamba ay ang pangaral ng salita ng Diyos. At anong kailangan sa pangaral ng bahan? Kailangan sa pangaral ng bahan ay ang kaunawaan. Sabi niya sa ating sister 89, dapat itong ganapin na may pagsunod sa kanya, na may pag-unawa, pananampalataya, paggalang, at pagkatapon sa Diyos. So, hindi tayo sumasamba sa mga kapatid. Sapagkat sa ating pagsamba, dapat din tayo unawa. Sino siya? Ang Diyos ay banal. Kaya nga, laging pinapangaral sa ating pastor, ang mga bata, hindi dapat din sumasamba, naikinig din. Hindi dapat nag-iingay. Bakit? Ang Diyos ay banal. Dapat magkaroon ng pagkatakot. Pagkatakot na may paggalang sa ating Diyos. So ang paligid sa pagsamba natin ay may paggalang at pagkatakot sa Diyos. Hindi lang paligid sa loob, sa labas. Sa loob ng puso natin, sa labas ng pagkatakot natin, sa puso, sa isip at katawan natin, meron tayong paggalang sa ating Diyos. Ito ang dapat atmosphere
ang ating pagsamba. Tanungan sa puso natin na tayo ay gumagala sa ating Diyos. Hebrews chapter 12, verse 28. Chapter 8, sabi niya, Hebrews chapter 8. Kaya't yamang tinanggap natin ang isang karyang hindi mayayari, magkaroon kayo ng biyaya sa pamamagitan nito. Ay makapaghandog tayo sa Diyos ng kalugod-lugod na paglilingkod na may paggalan ng tao. Nawa sa ating paglilingkod sa ating Diyos. Makapaghandog tayo ng may paggalan ng pagkatao sa ating Diyos. At minsan, sa ating paglilingkod sa ating Panginoon ay parang binabaliwala natin. Kasi nga, hindi natin inuunawa sino ba ang Diyos. Ano ba ang kanyang character? Sabi Diyos sa verse 28-29, ang Diyos ay consuming fire. Kaya nga, sa ating pagsamba sa ating Panginoon, ay hindi natin hinahayaan ng ating mga anak ay nagdalaan-lakan. Kundi meron tayong paghalam sa ating Diyos. Kaya nga, minsan, sa pangangaral, sinasabi na tayo matulog. Kasi nga, pag tayo matulog, wala tayong galang sa ating Diyos. So, yung nga laging din-remind sa atin, prepare natin, magpuso natin, prepare natin ang katawan natin sa magkaroon ng day, magkaroon ng mahaga. Para pagkatin ng Sunday, may fresh ng ating katawan na sumasamba sa ating Diyos. Hindi tayo gulo-gulo na dumadakaw sa bahay-sambahan na naghihina tayo. Kasi taglay natin ang kalakasan ng kapahingahan na pinagkali ng Diyos sa atin. At ano ang pangako sa pagsamba? Yan sa paragraph 6 ng ating 689. Sabi niyan, sa paragraph 6 ng ating 689, ang Diyos ay dapat sambahin sa lahat ng dako sa Espiritu at katotohanan. Dapat siyang sambahin sa mga pamilya araw-araw at sa personal na pagsamba sa lihim. Ngayon din, dapat siyang sambahin ng taimtim sa mga tanging pagtitipon sa pagsamba. Ang mga ganitong pagkakataon ng pagsamba ay naayon sa salita ng Diyos at correlation. Hindi dapat pabayaan o usap talikuran ng mga malalampalaya ang mga ito. So ito ang pangako. Ang Diyos. Napagsamba. Dapat natin sumamba sa Diyos. Sabi niya, pamilya, ating mga family, devotion, everyday, sa ating mga personal devotion, at isa lahat, sa mga tanging pagtitipon, tulad-tulad araw ng pagsamba, ng Sunday. Sabi niya, hindi dapat ito pabayaan. Upusang talikuran ng mga mananampalataya. Kung tayo nagsasabi, kung tayo ay mga believers, ay huwag natin talikuran ang ating pagsamba sa ating Diyos. Sapagkat ito ay kanyang iniutos sa atin at maging sa kanyang mga providensya ang nangyayari sa buhay natin. Kaya, patuloy na i-encourage sa atin. Sa ating mga personal na devotion sa araw-araw. Tayo ay ginawa ng Diyos upang sumamba sa Kanya. Hindi lang sa every Sunday, sa corporate worship, pati sa ating mga personal na buhay. Ay kailangan sambahin sa Diyos. Meron bang tinatak araw ang pagsamba sa Diyos? Sa Iglesia. Alam natin meron. Pero tingnan natin ang paragraph 7 ng ating 689. Ipasahin ang sabi dyan, itinuturo ng batas na kalikasan ng isang bahagi ng panahon na itinatan ng Diyos ay dapat italaga sa pagsamba sa Diyos. Sa mga tuwid, ayon sa kanyang mga salita, kanyang sadyang itinalaga ang isang araw sa pito na ipanginin bilang isang banal na sabat sa kanyang sarili. Ang utos ko dito ay moral, tiyak at walang hanggan. Sinasaklaw dito ang lahat ng mga tao sa lahat
ng panahon. So, matitinda na pagkakaroon ng Sabbath principle sa lumang tipan. Eh po natin na sa Genesis chapter 2, chapter 1, chapter 2, nadilikha ng Diyos ang lahat ng kanyang mga nilikha ang sanibutan sa loob ng 6 na araw. At sa ikapitong araw, ay ang Diyos ay nagpahinga. Sinisadish ng Panginoon ang 7-day-a-week pattern. Ito, maging sa ating parang ngayon, ang pattern na ito ay 7-day-a-week. 7 days. At ang mandate ng Diyos sa atin ay 6 days tayo magtatrabaho at ang isang araw ay pahinga. Ito ay cycle na nangyayari. Wala pa Genesis na lang sa ating parang ngayon. 6 days, 6 day work, and 1 day ang pahinga. Genesis chapter 2 verse 20, ang sabi niya. Mga titignan, ang sabi dito sa Genesis chapter 2, na ikapitong araw, pinatapos ng Diyos ang gawain ng kanyang ginawa. At nagpahinga siya sa ikapitong araw. Mula sa lahat ng gawain kanyang ginawa. At pinatapasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ginawang banal. Sapagkat sa araw na iyon, ay nagpahinga ang Diyos sa lahat ng gawain ng kanyang ginawa. So ang sabi ng salita ng Diyos, ang Diyos ay nagpahinga sa kanyang creation after 6 days. At ang araw ay kanyang ilasbasan at ginawang banal. Sa final, itinangin niya at siya ay nagpahinga sa lahat ng kanyang mga gawain. So ito ang pattern ng ating Diyos. 6 day na work, and 1 day ay pahinga na cycle. Sabi niya, ito yung ginawang Sabbath ng Panginoon. Pag sinabing Sabbath, siya ay nagpahinga. Sa salitang Sabbath, sa ibang salin ay pahinga, rest. So dito, sa kapitong araw, ang Diyos ay nagpahinga. At anong saklaw nito? Hanggang saan ang saklaw nito? Ito lang ba ay sa Old Testament? Hindi po. Saklaw nito ang lahat ng tao sa lahat ng panahon. Ang cycle na ito ay saklaw sa lahat. Lahat ng tao, lahat ng panahon. Kapag ang utos na ito ng Diyos ay positibo para sa ating lahat. Kapagkat, ang sabi sa Mark 2:27, ang Sabbath ay ginawa sa tao at hindi ang tao para sa kasama. Kapagkat marami ang progression sa ating Panginoon, sa kanyang mga alagad, dahil may batas ang mga pariseyo na hindi pwedeng magtrabaho sa araw ng Sabat. Hindi ka pwedeng mapawisan, hindi ka pwedeng maglakad, hindi ka pwedeng gumamit ng lakas, dahil kapag gumamit ka ng lakas, ikaw ay nagkakasala. Pero sabi ng Panginoon, ang Sabat ay ginawa sa tao upang magpahinga, hindi ang tao para sa Sabbath. Kapagkat, hindi nga kayo nagpahinga, hindi kayo gumawa, pero hindi naman nakalimutan ang gumawa ng kahabagan. Hindi naman nakalimutan ang gumawa ng matumid sa harapan ng ating Panginoon. At hindi lang yun. Ito yung kasama sa Ten Commandments. Ang Ten Commandments ay hindi ito para sa Israel, kundi para sa lahat ng mga tao, sa lahat ng panahon, sa lahat ng generation. Kaya, ang Sabat na ito ay binding sa lahat ng tao. Ano mang race ka, ano mang lahi ka, ito ay para sa lahat. Kaya nga, ang Sabat principle na ito, ay nangyari. Ang ginawa ng Sabbath principle dahil sa pattern ng ating Diyos na kung saan 6 days siya gumawa, nag-create, at pagdating sa 7 day, siya ay nagpahinga. Hanggang ngayon, sa parang natin ngayon, ganoon din ang ating trabaho. 6 days ay magtatrabaho, ang commandment, pagdating sa ikapitong araw,
tayo ay nagpapahinga. Pero pagdating sa New Testament, dito tayo sa New Testament, yung tinatawag na Christian Sabbath. Ang Christian Sabbath ay tinatawag na the Lord's Day. Pero po, sa ating panahon, ang the Lord's Day. Ano po po, yan po sa ating pong 689, paragraph 7, 7b. Ang sabi niya, mula sa pasimula ng sanlibutan hanggang sa pagkabuhay ng huli ni Kristo, ang Sabbath ay huling araw ng isang linggo. Subalit, nang si Kristo ay nabuhay ng maguli, ito ay naging unang araw ng isang linggo at tinawag na araw ng Panginoon. Ito ay napapatuloy hanggang sa katapusan ng mundo na Sabbath ng Kristiyano. So, nung nilikha ng Diyos ang sanlibutan, hanggang sa pagkabuhay ng huli ni Kristo, ang Sabbath na tinatawag ay nasa huling araw ng isang linggo. Ano ang huling araw sa linggo? Sabado. Kaya Sabbath. Pero, mula nung si Kristo ay nabuhay ng maguli hanggang sa katapusan ng panahon, ang Sabbath ng Kristiyano, pero ng Lord's Day, ito ay unang araw ng isang linggo. Hindi na tayo sinarin kami itong araw, kundi ang unang araw ng isang linggo. Kung ang Sabbath sa Old Testament ay naka-pattern sa creation pattern, ang Christian Sabbath ay naka-pattern sa resurrection ng ating Panginoon Jesus. Ito po ang pattern. Bakit tayo sumasamba sa unang araw ng isang linggo? Ito yung linggo. Dahil tayo ay naka-pattern sa resurrection ng ating Panginoon Jesus. 2 Corinthians 5:15-17. Sabi God, sa'yo ba tayo para sa lahat? Upang ang mga nagubuhay ay huwag nang mabuhay, mabuhay pa, para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya, alang-alang sa kanila, ay namatay at huling nabuhay. Sabi nga sa'yo ng Diyos, Jesus ay namatay para sa lahat, mga tao, sa mga believers. Upang, hindi tayo mabuhay sa ating mga sarili, kundi yung buhay natin ay mabuhay natin kay Kristo. Kaya mula ngayon, hindi namin nikilala ang sinuman ayon sa pananaw ng laman. Pagkaman kung nikilala namin si Kristo ay sa pananaw ng laman. Ngunit ngayon, ay hindi na ngayon ang aming pagkakilala. Kaya kung sinuman ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalam. Ang mga lumang bagay ay lumas na. Tingnan ninyo, ang lahat ay naging bago. So ang ating pagsamba ay nakapapin na sa new creation, sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon Jesus. At may mga talata sa Biblia, sa New Testament, kung saan nagbago ang kanilang pattern ng pagtitipon. Kung sa Old Testament, ang kanilang pagtitipon ay katipong araw, pero pagdating sa New Testament, may mga ilang halimbawa kung saan sa kanilang pagtitipon ay sa unang araw na ng San Pedro. John chapter 20, verse 19. John chapter 20, verse 19. Sabi yan, nang nagdating hapon na ang araw na iyon, ang unang araw ng linggo, sabi yan, unang araw ng linggo, habang nakasala ang pinto sa isang roonan ng mga hanggan, dahil sa takot sa mga Hudyo, dumating si Jesus at tumayo sa pinto. At sa kanila'y sinabi, kapayapaan ang sumasaiyo. First day of the week ng mag-resurrect ng ating Panginoon at kita po natin sa mga kundang patpo ay pinuntahan nila ang libingan ni Jesus. Pero hindi nila nakita. Kaya sila ay nagkatipon sa isang
si Lily. Dito, sa kanila, magandang hapunan, bigyan po baso ang Panginoon sa kanila. Sabi na, sabi na, nakikita sila ng gulpo. Kaya ang balikan, unang araw sa linggo, sila ay nagkakatutol. Ang bilang dito sa verse 19. Pagdating sa verse 26, dahil magtay tayo, ay wala si Tomas. Kaya after 8 days, ang magbusap ng verse 26, after 8 days, kasi unang araw sa linggo, after 7 days, pangpanong araw na, doon sila nagkatungkol at nabala si Tomas. At ipinakita ng Jesus ang kanyang sugat sa kamay sa kaliliyan kay Tomas. Kaya kita po natin na doon sa pattern na yun, sila ay nagkakasama-sama sa unang araw ng San Miguel. Yun ay sa panahon ng mga alaga disciple. Pero pagdating sa aklat ng Acts, chapter 20, verse 7, makita po natin dito na si Pablo ay nangaral sa mga pastor sa Efeso. At siya ay, bago siya magpaalam, ay siya ay nagsalita, nangaral sa buong paghapon. Pero sabi sa verse chapter 20, verse 7, nang unang araw ng San Miguel, nang kami ay nag-ibon upang magputol-putol ng tinapay, si Pablo ay nagsalita sa kanila. Yabang na magbalak siya, nagbalis siya, bukasan siya, patuloy siya sa pagkasalita hanggang hapon ng gabi. So, ang pattern ng kanyang pag-itipon ay hindi na doon sa ikapitong araw. Kundi unang araw ng San Miguel, sila ay nagkakatipon at nagpuputol-putol ng tinamay. Maging sa ating panahon ko yung mga kapatid. So, ang pattern na ito ay hindi lang sa Kanyang Diyos. Maging sa karanasan ng history ng ating mga church fathers ay tagang ginagawa nila ng unang araw ng San Miguel. Ay ito yung tinawag na the Lord's Day sa Revelation chapter 1 verse 10. Nang si John ay nasa island ng Patmos ay dito binigay ng pahayag ang anghel ng Panginoon kay John. At sinabi niya, 1:10, ako ay nasa espiritu ng araw ng Panginoon at narinig ko ang aking likuran at malakas na ilim katulad ng isang trompeta. Sabi niya, si John ay nasa espiritu ng araw ng Panginoon. Katawag na the Lord's Day. Kaya ang magiging sa ating parahon kayo, katawag na the Lord's Day. Ang Christian Sabbath ay tinatawag na the Lord's Day. Ito ang unang araw ng San Miguel. At paano natin i-observe ang araw ng Sabbath? Paragraph 8, ang sabi ko ng ating season 89, baka po ating nakakalimutan, how do we observe the Sabbath day? Paragraph 8 ng ating season 89, ang sabi ka, ipinatigilid ng mga tao ang araw ng Panginoon. Kapag ay tinilang naihanda ang kanilang puso sa pagsamba at kaisa sa ayos ang kanilang karaniwang mga gawain, ipinapahingan nila ang buong araw sa kanilang mga karaniwang gawa, salita at pag-iisip ukol sa kanilang mga trabaho at pagliliwaliw. Sa halip, iniukol nila ang buong araw ng Panginoon sa pangkalahatan at personal na pagsamba sa Diyos at sa mga tungkulin ng pangailangan at ama. So, paano natin i-observe ang the Lord's Day, mga kapatid? Sabi niya, kapag ating naihanda ang ating puso ng kaibigan. Kaya meron tayong prayer na pag-evidence, sana maihanda ng puso ng mga isa ang ating mga sarili at mga katawan para sa pagsamba sa ating Diyos. Sa pagkakalaga ng pagsamba, mga kapatid. Sabi niya, ipinapahinga natin sa buong araw ang ating mga sariling gawa. Yung ating mga ginagawa sa araw-araw ay ating ipinapahinga. Hindi natin ginagawa every Sunday. At sabi niya, sa halip, iniukol natin ang buong araw si half day, mga kapatid. Sabi niya, buong araw ay ating iniukol
sa pagsakba sa ating Panginoon pang kalahatan, pati sa personal pagsakba sa ating Diyos. At hindi lang tungkulin sa pangailangan ng awa. Narod na, works of mercy and works of necessity. So ito, ang ating observance ng ating Sabbath, the Lord's Day. Hindi po half day, buong araw. Ating ipinamahinga yung ating mga gawain, yung ating mga personal na ginagawa sa Monday to Saturday, ay hindi natin ginagawa sa araw ng Sabbath. Kundi, ipinamahinga natin sa Diyos. So, ito mga kapatid, at pag-observe natin sa araw ng Sabbath. Yan na, yung mga bata, ang laging nire-remind natin, Monday to Saturday, pwede kayo maglaro. Kapag tayo masakta ng Sunday, observe natin. Ito ay pagsamba sa ating Panginoon. Kahit kayo ang ating mga labahay, ating mga trabaho, labahay. Pag Sunday, sabi lang talaga, sa Panginoon tayo. Maliban doon sa mga works of necessity and mercy. Mga kailangan. Siyempre, pagluluto, kailangan yun. Pero kung may mga bagay na doon sa trabaho, ayaw natin gawin sa araw ng Sabbath. Kaya pagdating doon sa mga bagong membro na wala pang trabaho o magkatrabaho pa lang, huwag natin i-compromise ang araw ng Sunday. Kaya nga ang tanong natin, may Sunday ba yan? Pag wala, pag may Sunday yan, alam na, hindi ka na kailangan kayo pag-negotiate. Hindi mo na kailangan i-bargain ang sarili mo dyan. And alam mo, ang Sunday, yun ay para sa Panginoon. Kung may Sunday yan, di ba? Ngayon, kung may trabaho ka na, may Sunday, tapos saan ka naging Kristiyano, hindi mo na excuse. Lumipat ka ng trabaho. Ayun, magharap ka ng ibang trabaho na wala ko sa akin. Yun lagi ang advice sa ating mga kapatid. Yan din pwedeng i-compromise araw ng Panginoon. Kaya pag may trabaho tayo, may customer tayo, Sunday, hindi pwede. Kinakailangan, makapagin ba yan? Hindi naman yan buhay at kamatayan. Magawin natin, Monday morning, madaling araw. Kung talagang kailangan ng Monday. Diba? So, magawa natin ang paraan. Hindi natin pwede i-compromise ang araw ng Sabbath. Kahit sa mga kamag-anak natin, mga kapatid. Sabi nga ni Pastor, ang kataraming pinakita, dali mo sa church, para sa pagba. Dahil, nasa 10 commandments yung mga kapatid, ng observance ng Sabbath. Kaya nga hindi advisable. At hindi talaga. After ng worship, tanghali mo yan, kung umagay, pumunta nila SM, upang magliwa din. Kasi nga, observance, I'm speaking sa mga matured Christian, mga kapatid. Itong application sa atin, observe natin ang araw ng Sabbath. Ibigay natin sa Panginoon, kung meron tayong, may mga mag-anak tayo na nagpilit sa atin, okay na, mas mabalun nila sa atin. Mas marindigan tayo. Dahil dyan, kapag tayo naiibigan sa Panginoon, may kilala nila na tayo ay mga anak ng Diyos. Na tayo ay mga Kristiyano. Dahil ang tayo nag-give in sa kanila, masabi nila, parang Kristiyano ang Kristiyano, Kristiyano hindi, parehas na. Hindi na makita ang pagkakaiba. Pero kapag naniindigan tayo sa puro ng Diyos, makikita nila ang pagkakaiba. Kristiyano na ng tao. So, ang sabi ng Isaiah, chapter 58, verse 13, nasa ating mga muling application mga kapatid. Isaiah 58, verse 13, kapag iyong iurong ang iyong paa dahil sa Sabbath, sa paggawa ng iyong kalayawan sa aking banal na araw, iyong pinawag ang Sabbath bilang isang kasiyahan at marakal ang banal na araw ng Panginoon. At ito iyong pinarakalan at hindi ka nalakad sa iyong mga sariling lakad, pihahanap ng iyong sariling kalayawan ng magsalita. At iyong mga salita, kung magagayoy,
Paglilubod ka sa Panginoon. At nasaid kita sa mga mataas sa dakot ng lupa. At pahainin kita ang mana ni ako na iyong ama. Sa pag-aksinita ng bibig ng Panginoon. Sabi naman sa kanilang Diyos, sa ating in-observe, ang Sabat, ating in-observe, kung ating iurong yung panawa ng kalayawan sa araw ng Panginoon, at in-observe, sinan natin ang Panginoon, sabi ng Panginoon, meron tayong blessing sa kapatanda. May pagkapala tayo sa kapatanda. Kaya minsan, wala tayong blessing na tapos kasi nga, yung ating observance ng Lord's Day ay half-hearted ng ating ginagawa. Ito po ang salita ng Diyos, mga kapatid. Sana nga po, sa ating buhay bilang mananampalataya ay tumago tayo. Pagdating sa Sabat, ay yung ating compromise. Hindi natin i-bargain ang ating pananampalataya. Kundi malindigan tayo na ito, ang ating pinanghahawakan. Trabaho man yan, pleasure man yan, pagliliwalay man yan, sama tayo sa presence ng Panginoon sa araw ng Sabat. Maraming tayo. Okay lang, salamat po sa inyong salita ay nangangalating araw na ito. Tunay po, Diyos, na malinaw at inigilin po sa atin, aming producer, ang araw ng Panginoon na panging ay labag at istapat sa dahil. Aming ituro, aming po patapaa, aming po patasarili sa panawa, o pagliliw, pagliliw sa aming patasarili, kundi ang buong araw ay nangangaling sa pagsamba sa inyo, na panging ay labag sa katapaa. Kapag ang Diyos ay patuloy kong palagay sa puso namin, sa isip namin, ang mga katumahanan nito. Upang kayo sa pagkakad namin sa mga ito, ay makilala nila na kami na ay tunay Diyos at yung pangalap ng buhay ay ito. Hindi mo kami sama.